Hello everybody, what's up? This is Rax and welcome back to my channel. Guys, feel free to share and like my videos and please do subscribe, and kung marami po kayong time, please hit or click the notification bell below for you to be notified whenever I upload new videos. Okay guys, so for today's vlog, I'm so excited and I just got excited. Yes, kasi for the first time sa aking YouTube channel ay mag-unbox ako. Yes, mag-unbox ako today and I'm so happy kasi finally nabili ko na siya. Yes, kabibili ko lang siya. Yes, and kauwi ko lang. So kung makikita nyo, ako ay merong uneven skin tone dahil nagmotor ako para pumunta dun sa store para mabili ko na siya. So, yun, huwag na natin patigilin pa. Samahan niyo akong i-unbox ang bago kong laptop. Tadadam! Yes, ang bago kong laptop and I'm so excited. So, tara! Taran! Ang aking bagong laptop. Yes, bumili po ako ng aking bagong laptop na Macbook Air. Yes, and yung color niya po is space gray. And ito po yung MacBook Air 13 inches 2020 or 2020 version. Yes po. So, actually, ang gusto ko sana talagang kunin na color is yung gold. Kaso, walang stock. Gusto ko nang bumili ngayong araw na to. Ayoko nang ipagpabukas pa. Kasi, eto talaga yung araw na dapat bibili ako. Ang pagkakamali ko, nagtanong ako dun sa shop, kahapon? Oo, kahapon lang kung may gold. Tapos hindi kami masyadong nagkaintindihan. Meron naman gold nga kaso 2018 version. Ayoko, gusto ko yung ngayon, yung latest. Kaya, yun, napunta tayo sa space gray. Pero okay lang siya kasi parehas pa rin naman silang MacBook. Yan, let's start unboxing. Ayun pala guys, bumili na rin ako ng screen protector. Yes. Kaso, yung iba niyang accessories, in-order ko pa kasi ayoko yung, colorful na eme-eme na cover niya. So, yun, in-order ko pa. Siguro, 1 week pa darating. And, guys, pasensya na sa background ha, kasi may mga tunog ng sasakyan. Yun nga, kasi malapit yung kwarto ko sa kalsada. So, yun, let's start! This is it. Baba ko na. Inamoy. Okay, so ito na siya guys. Ano siya? Teka. Bago natin i-open siya, ito muna. So, ito yung box niya. Yes. Ay! Nahulog. Okay, so ito yung kanyang charger, cord, yes, and or cable, Type-C. And of course, hindi mawawala sa lahat ng Apple products. So, kanilang paperwork camera. So, yan. Stickers. So, syempre, kung anong color ng product or item na binili mo, hindi yung color ng sticker sa loob. Ay, pasensya na talaga ha. Tunog ng mga sasakyan. Sa mga tunog ng mga sasakyan. Okay, and kaya ko ayusin ang kanyang adapter. Yes.
So, ano to? USB-C power adapter. So, 30 watt. Yeah, 30 watts. So, taka lang guys. Ay! So, ito na siya. Happy ko. Ang happy ko lang. Tanggalan na natin yung plastic niya. Ito na siya guys. Oh my gosh. Sabay-sabay. Paano ba ito? Ayan. So sabay-sabaw natin siyang i-open. Pag natin muna. Ay, ano pa-open? Ayan na. Tcharam! Nagaan na siya. So, hintayin natin siyang ma-open. Okay. So, English. Language. Press the return key. Press the return key. Okay, ito na. A few moments later. Okay guys, so yun, after 1,000 Kemu years, na-set up ko na siya. And, yun, magagamit na siya. And kantil na tinatawag. So, sorry guys kung medyo may mga naririnig kayo ng mga tunog ng sasakyan, medyo or highway, gano'n. Okay, so, yun. So, yun guys, tapos na. Yeah. So, yun guys. Thank you for watching. And please, feel free to share and like my videos. And please, do subscribe. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching.